ama kay hinata po kaparibuay chuche. Kunang nyo ka kuintaris kay kichache. Nyo ka makay napeka laktay mantar si puitawang kama kache hermano ipalaktang man kachay khatas pa kanyo ka kawasi man chay khatay tawang kama ka wilariwang kuche malaku maya chang kichuh pusat himatachu. Naka chay hursicito ka kasaray kunta. Ichu kasaray koncho. Piwan kasaray kon ri. Chay margarachawantah kasaray kon. Akaras pitache. Imagínate kasarang ri. Bueno, hinata kasarar kan español ka man kuintariwan ko. Kunang kay kariwawa ka nang tatang kacar kami taong kamaka wasimang kanis ka Manuela, hay. Tanita mo naiki imatachu naka manachu waway ka kasaray kong kasaranan tachu mo nang kiwaway taka. Ari kasaranang mo nani kay bihus niya gancah kay kasarupukan nantiang. Hari nyo ka chay takakanin pa niya naita munar kay ka pero pinya kung mangsnis pamay mani munar kay kicho. Intong kasaranang mo nang kicho. Ari kasarachun ko kay margarachawan siya ninggi. Ari kasarachun ko apa ewan kasarachun ko. Bueno, entonces akitatanantar kami ari makita manya musun sa margarachamantakan ispahinata paikuna ka sinyura ka tulitas pi santer kami itong akitataka wasimang kakachay ko kung kuning kachay ko kuspakat kung kutakatakan ko tok. Pita, no kay ko. Oh, Don Manuel, ay kumulya, pasay ka mo. Tiyari ko ito. Sabes, Don Agustin, nyo kay ko kahamuskar kay ko kay akitata ito uhyay ko rin kumampisnis pa. Ay, entonces, pasito sa apar kamo sa susyari wa ito kay istupyari. Nis papaya kay ko rin ko ito ang pasito sa apar kami ito ang kalata silbila ko ito ang uhyara ito ang kamakakala uhyara ito ang kamakapay ko na ka kay Don Manuel kaspakasaya gusto Don Agustin nung kay ko kahamos kay ko kay man Don Agustin pero parlaya Manuel y matata ligero parlaya ama pengka ko ito originata Don Agustin parlaya y matat kay hinazaku ko kay ni kita ojos kan kiri parlaya Don Manuel parlaya bueno Don Agustin no kay ko kay man kang sumakta ya changi kay wawas nin chaka kay chika chachakta ka wenya ikong ka manachu kasaray kungkum kasaray ko chungko kay chika watas tanyo kan chaka kay chika watas tasak sinakun chak kay hermanon ting hinakaw sa kunchak kasara chungko kaya pachapis kaya pacha kasaranan ta chumunang kiwaway kit kasara chungko Manuel kasara bayan chagra de seki Don Agustin pero ama kaya kari mincha kachunga Don Agustin bueno minchaps kasara chungko bueno entonces ancha agradecí que Don Manuel nes maquis ning mucharas pa imakot kaya ka makachun Don Manuel entonces minchaya kasaray ko chung hinata kaya ting minchanteng ka wakichikus pat ko imata akitasantira mo ito imaka wakichiku ito ang kanya zuna huntara mong nyaning kasaray ko ito ang kamakala uhyaras pa macharas pa imakazunap sinya zira pong nya wasis ning kumangka nubyo tawang ka pusay ko ito ang kwartong kumang punyi ko cispakak alak hatay ko pa makabihitos kaya ko pong kwartong kumang ning kamamangayay ko pa ito ang ka Chao pituta oras tagaylo kalaka na kiso ko'y mang kustumbras kagas ka ari hinatah kaylo kalakas pakakisu mangka wichari munas kas ka kamamantalius per kamas kakang ka suhetay kus kay milaka kacari way emilla wichari na itiyang may wicharing kicho kacari way emilla wicharis kacari way emilla wicharis ma wicharing kicho kacari way koras pa wicharis mamay hay kay emilla ka ma wichari na imunancho sakya emilla wicharicho Emila kakacar paris kalyo kalat iskalirita churay ko ito ang pirua patamang wichari gus pakakisutak ala okos kang nangyari.
Hinatak okoy ko ito ang kuray kampus pagkamamang suskoy ko ito ang punya igus pacay sa sini magan juning ari. Kayan tinsi sa kakikilan tak. Ciao pitu tatak kamamang losper kami ito iskaliritan suray ko ito. Pero apata mangucari igus pakay kesuta okos kang ning. Emilia kapinsaris ka. Ora sitay. Dahil lokalakas hapalang okong katas ka. Kunang kay iskaliritan ta, uray kurparitsakte ka, mainin tatak kay lokala uray kamang kari. Ora sita inis pa imila ka iskalirita taper ko ito ang kapampam ng siril paritis ka. Lokala takala ko ito ang kamakatsakiwang kamaskamos kang iskalirata lakad ko tsaper. Kumay ka imila, ligero iskalira tsurame. Uray kami atis pa. Ligero tsuray mo iskalira ta uray kanaitiyang. Uray kami atis pa. Karas pa ligero tsurame iskalira ta uray kanaitiyang. Uray kami atis pa. Mamay! Mamay! Hay! Kay milay ke kama uray kunay mo nanto. Sa kaya imila uray kojo. Songso. Kampis tatay sinakostado mangyus pe kami Hinatahlo kala kakostado man talyus pe kami skaskari. Hinalyus pe kami ito ang kakalalyus pe kipamo ito ang kanyutsadak. Pampamang nyatsaka muskari. Sengkat saya takakalata po saya kipas kace. Hinatak sengkat man takalawar purmumus kang ni imilya ka man sarito ang kusay ko ito ang sengkat tatok piring ni wah, mamay! Mamay! Hay! Lawar, lawar. Ta Emilia, primeros pilawar kampuni.